Ayan. Ayan o. Kuha po kayo dyan. Ano pa po? Hello, mga kuwigel! So, yun po. Ayan, meron po tayo ngayong imumukbang na lechong Bicol Express. So, ito po, lechong yempo po to. Yung mismong laman po, yun po yung ginawa nating Bicol Express. So, ito pong Bicol Express po, meron din po itong sigarilyas, may siling labuyo, siling haba. Tapos po, pinatuyo po ito sa gata, kaya po panigurado manamis-namis po yan. Tapos po, meron din po yung bagoong, tapos yung bagoong po, sinala po ni nanay para po hindi po ganong kaalat. Yan, so bago po tayo magsimula, Primero po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain ng binigyan niyo po sa ano na to. Sana po, mapagaling po lahat may sakit. Amen. yan. So hugas na po tayo ng kamay Kamay. at Mukbang magmukbang na po tayo. Yan, oh. Meron din tayo itong watermelon. Refreshing yung watermelon. Thank you. Ayan. Lord. Hindi siyan. Sige. Yan. Yan. Tinglitson. Wow. Ayaw mag-focus. Yan. Saligin natin siya ng Bicol Express. Ayan o. Unang kagat po. Lutong. Ito. Sarap. Lagi siya sa kanin kasi pumanamis-namis. Lechon talaga. Tamang-tamay pa yung lasa. Pakain. Kain po. Kain pa mga kwigel. Sarap. Sarap. Kuya po kayo din. Sarap. Ayan. Mga gulay. Yung Bicol Express po, may anghang rin po siya. Pero sanay na naman na tayo, di ba? Kahit pa paano, unti-unti, nasasanay po. Ang sarap. Sarap. Kain pa mga kwigel. Sarap ng Bicol Express. Lutong po. Baga. Sarap niya pagsamahin yung lechon tsaka yung Bicol Express. Ka-compliment yung lasa. Sarap. Diba tekalan? Laman ng lechon. Wow. So ito yung lutong niya.
Yung balat natin. Kuha po kayo dyan. Mmm. Hindi pa po. Sarap. Grabe. Manamis, manamis. Mm. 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 Bukan itu. Sarap ba? Hmm? Ang kanin. Malakas siya sa kanin. Ang hang. Tapos soft drinks. Mm. Wow. Malakas siya sa kanin po. Mm. Tapos yung mga laman. Ang lambo. Mm. Ano? Ito. Malambot po siya. Mm. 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 Ang sarap. Soft drinks. Untung. Ayan. Mm. Lasang-lasa ko yung bagoong. Mm. Sarap. Ko alam kung ano yung collection ba o yung Bicol Express. Ang dami yung... Wow. At siya may gulay. Siling green. Mm. Sarap. Maya po mag-shoutout po si nanay. So stay tuned po. Malakas siya sa kanin. Mm. Sarap. Yan. Wow. Pwede pala yung pagsamahin ulit, lechon tsaka Bicol Express. Maganda yung combination. Compliment talaga po. Ang dami pong... Wow. Mm. Ito watermelon. Mm-mm. Watermelon natin, matamis din. Mm. Bagay. Ito. Sarap. Ang sarap. Coke. Coke.
panis yan. Yan. Kunin mo na yung mga gulay. Healthy yan, healthy. Eat your greens. Smooth sarap. Ay! Yung may balat. Sarap. Lechon. Ito po. Pamutat. Pamutok. Fresh. Sarap naman ang kain ng Ligaski siblings. Sarap ba na? Apa. Yan, simulan na po natin ang ating shout out. Shout out po Jasmine Manzano, Ito po. Romel John, Bangtan Soulmate, Julio Doms na lagi nanonood sa atin. Thank you so much po. Thank you po. Gian Kyle Rivera, Joselita Mike ng Hong Kong kay Clyde Ivar, Sofia Nicole Digal, Gina Len Andres, hello anak, Hello, Elizabeth Villaluz, Kira Yoshikage from Pasay, Maricaban. Oy, hello po. Kay Hello Ma'am po. Manfred and Wenceslas ng Austria, hello po. Julie Ann Herane, shoutout sa anak niya si Sian J. Villamor, sa asawa niyang si J. Mart Villamor at family Villamor ng Leyte. Manilyn Lopez, shoutout Manilyn and Mabel's Vlog from Taal. Desiree Ocampo, Alinor Emba ng Cotabato, at shoutout sa pamangkin niya, Habar Mangakop at si Matoy. Alan Supan from Chicago, Josil Mapula, at happy birthday sa asawa niya sa October 7. Rico Ebareta Castro Hello po. Verde, Secreto Cheli, Hello po. Asnifa Pasher, Tocalo Dimasae ng Marawi City, Asnifa, Hello po. Ito po. Abigail Buhawe ng Palawan, Rebema Macob Honrado, Hello po. Merose Katukod ng Paranaque, Ash Argayoso, happy birthday sa October 1. Birthday po. Janet Tamayo, hello po. Mayra Pascual Valino ng Cabanatuan City, Kia Marie Indino from Santo Tomas, Batangas, Losa Calderon, Family Aga, Family Rojas, Family Calderon, at kay Lizelle Talvan Tabaranza, hello po. Hello. Yan, hello po. So, natapos na naman ang ating masarap na mukbang. Maraming salamat po sa Diyos. At maraming salamat po kay Nanay dahil ang sarap ng kanyang lechong Bicol Express. Sarap po. Ayan. Maraming salamat din po sa inyo mga kawigel. At hanggang dito na lang po. Kaya, bigla lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.